Bago po tayo magsimula, alam nyo ba na ang isang like ay napakalaking tulong para sa isang channel? Kaya pindutin nyo na po sana yan. Mag-comment na rin kayo ng kahit ano. Tara, magkwentuhan tayo. Nagsimula yung lahat isang gabi nung umuwi ako galing eskwela. Nadatnan ko kasing nagkakagulo doon sa amin. Nandoon si Mang Eloy at ang asawa nitong si Aling Mildred. Mga kababaryo namin ang mga ito. Sigaw sila ng sigaw sa labas ng bahay namin. Merong dalang itak si Mang Eloy at galit na galit ito dahil sinabi daw ng nanay ko na aswang yung asawa niyang si Aling Mildred. Yung tatay ko naman ay nandoon din sa may pinto ng bahay namin at meron ding hawak na itak. Hinahamon niyang lumapit si Mang Eloy doon habang pinipigilan din siya ng nanay ko. Kinakabahan ako syempre, lalo nga nung makita ko rin na umiiyak yung nakababata kong kapatid na babae. Nerbiyosa po kasi ito at kung minsan ay nahihimatay dahil sa kaba. Tumakbo ako agad palapit. Mang Eloy, baka pwede naman po itong pag-usapan ng maayos. Bitawan na po ninyo yung itak ninyo. At ikaw din tayo, bitawan mo na rin yan. Sabi ko pa noon. Sabihin mo dyan sa magaling mong ina na ayusin niya yung bunganga niya at kung ano-anong chismis ang kanyang ipinapakalat tungkol sa asawa ko. Sagot naman ni Mang Eloy noon. Lumapit na nga talaga ako noon sa kanya at sinubukan ko itong pakalmahin. Nagdadalang tao rin yung nanay ko noon kaya nag-aalala ko na baka makunan sa sobrang nerbiyos. Kilala ko si Mang Eloy at hindi naman ito palaaway. Baka nabigla lang din. Nay, humingi ka na lang ng tawad. At ikaw rin tay, ano ba? Sigaw ko pa noon. At maswerte naman na parang bigla namang kumalma si Mang Eloy. Ganon rin yung mga magulang ko. Siguro dahil nakikita nga nila na parang naninikip na yung dibdib ng nakababata kong kapatid. Humingi ng pasensya yung nanay ko noon. Ganon rin yung tatay ko at pati na rin si Mang Eloy. Pero yung sabi ni Mang Eloy, kapag marinig pa daw niya ulit na nagkakalat ng ganong kwento yung kahit sino, baka hindi na raw siya makapagpigil. Lalo at masakit naman daw sa kanya na marinig yung mga ganong kalokohan. Sinenyasan ko na lang noon ang mga magulang ko na sumang-ayon na lang para matapos na. At umalis na nga rin yung mag-asawa pagkatapos ng medyo matagal din naman na usapan. Nung nakaalis na nga sila, doon ko na nga tinanong kay nanay kung bakit nga ba nito nasabi na aswang si Aling Mildred at naikwento pa niya sa iba. Ang sabi pa ng nanay ko, sinabi ko yon dahil nakita ko. Sigurado pa niyang tono. Nakita ko si Mildred na pasilip-silip dito noong isang araw. Nung tinawag ko naman kung bakit siya nandito, ay hindi naman ito sumagot. At bigla na lang itong tumakbo. Pero hindi ko siya agad napuntahan dahil nga meron pa akong mahalagang pupuntahan sa bayan. Kaya nung natapos na nga ako doon sa inaasikaso ko, pinuntahan ko siya kahapon sa kanila pagkagaling ko doon sa bayan. Madilim-dilim na yon. Dahil natagalan nga ako sa mga nilakad ko doon sa bayan. Nung nandun na nga ako sa kanila at tatawagin ko na nga sana ito, nakita ko siyang nakayoko sa may ilalim ng kanilang bahay. Eh di ba may mga alaga silang manok sa ilalim ng kanilang bahay. Kumuha ito ng isang sisiw at bigla niyang sinubo. Akala ko noon nagkakamali lang ako. Pero mabilis lang nga nitong ninuya-nguya yung kanyang sinubo. At kumuha siya ulit ng isa pa. At kinain niya ulit yon. Hindi ako pwedeng magkamali, anak. Kitang-kita ko yon ng dalawang mata ko. At alam yan ni Mildred. Kaya wala siyang imik nung nandito sila kanina. Alam rin talaga niya. Dahil nakita niya ako bago ako mabilis na tumakbo palayo. Naikwento ko na nga yun kay tatay mo ng isang gabi. Pero hindi ko pa nasabi sa'yo. Dahil bumubuelo pa ako at baka hindi ka rin maniwala. Hindi ko lang ipinagpilitan kanina na totoo yung mga sinabi ko. Dahil meron ngang armas yung asawa ni Mildred. At nangangamba rin ako na baka himatay na naman itong kapatid mo sa kaba. Kaya sinubukan ko na lang ding makipagayos. Sagot naman ang nanay ko. Kilala ko itong si nanay. Hindi siya yung tipong mag-iimbento na lang ng kung ano-ano. Naikwento naman daw niya yon sa iba. Dahil nung pauwi daw siya, ay namumutla pa rin daw siya sa takot. Kaya nakiinom muna siya ng tubig sa isa naming kababaryo. At sa sobrang kaba daw niya sa kanyang nakita, ay naikwento nga niya yon. Maigpit naman daw niyang binalaan ng mga kababaryo naming yon, na wag na sanang ipagkalat pa dahil nabigla lang nga siya nung naikwento niya. Hindi naman niya akalain, nakakalat pa rin yon. At makakaabot nga kila Mang Eloy. Ang sabi pa ng nanay ko, mukhang wala raw kaalam-alam itong si Mang Eloy na ang kanyang asawa ay isa na palang aswang. Bagong aswang raw talaga yata, sabi pa ng nanay ko. Lalo at panay rin daw yung bisita ng mga kamag-anak ni Aling Mildred sa kanila at baka doon daw niya nakuha. O baka meron siyang minana. Hindi namin alam noon, pero ang alam namin, malakas yung posibilidad na aswang na nga talaga si Aling Mildred. Kung totoo yung mga sinabi mo, Nay, dapat wag tayong magpakampante at mag-ingat tayo dyan kay Aling Mildred. Wag ka na munang lumapit-lapit dyan sa kanya, sabi ko pa nga noon. Isang Sabado, siguro mga ilang araw lang yung nakalipas, nagkaroon noon sa baryo namin ng libreng check-up sa mga matatanda at mga buntis. Kaya maaga pang umalis yung nanay ko para pumunta doon. Nagkataon naman na merong trabaho yung tatay ko noon. At meron namang proyekto sa eskwelahan ng kapatid ko na kailangan nga nilang tapusin kasama ang kanyang mga kaklase. Kaya nagpaalam rin itong umalis. Ang sabi sa akin ng tatay ko noon, dalan ko daw ng merienda at tubig yung nanay ko. At baka matagalan nga ito doon dahil sa dami ng mga tao na gusto ring magpa-check up. Kaya inihanda ko nga yon para dalan yung nanay ko. Nagmamadali akong pumunta doon sa may health center ng barangay namin. Nakita ko nga yung nanay ko pagdating ko doon, na nakatayo sa kumpulan ng mga tao dahil mukhang nagkagulo yung mga ito dahil may isang matanda na nawala ng malay. Habang wala ring kamalay-malay yung nanay ko na nakatayo at nag-aalala doon sa nahimatay na matanda, kitang-kita ko na lumapit sa kanya si Aling Mildred. At nakabuhos lang yung kanyang atensyon sa tiyan ng nanay ko. Medyo malayo pa ako kaya nagmadali akong lumapit doon. Habang papalapit nga ako doon, medyo nagkakagulo pa yung mga tao sa nangyari sa matanda. Kitang-kita ko talaga na biglang hinawakan ni Aling Mildred yung tiyan ng nanay ko. Hinimas-himas pa niya yon habang nakatalikod si nanay at parang hindi man lang nakaramdam yung nanay ko sa ginagawa nito. Nay, "Nay!" Sigaw ko agad noon at napalingon nga si Aling Mildred. Sabay dumistahan siya agad sa nanay ko. "Nay, tinatawag kita kanina pa." Sabi ko pa. Sabay kalabit nga kay nanay nung nakalapit na ako. "Bakit ka nandito, anak?" Tanong ng nanay ko noon, at sinabi ko na magdadala lang sana ako ng merienda niya at baka matagalan nga siya. Pero sabi nito tapos na rin daw siya at pauwi na rin pala sana nung meron ngang biglang nahimatay na matanda. Hinila ko siya agad sa gilid at sinabi ko nga yung nakita ko. "Nay, wala ka ba talagang naramdaman? Nasa likod mo kanina si Aling Mildred at hinawakan pa nga nito yung tiyan mo habang wala kang kamalay-malay." Sabi ko pa. "Ano? Wala man lang akong napansin." Abala ko doon sa matanda. Nagtatakang tanong ni nanay habang hawak-hawak yung kanyang tiyan. Hindi raw talaga niya naramdaman. "Sinasabi ko sa'yo, Nay, totoo nga yung nadiskubre mo. Aswang talaga si Aling Mildred." Sabi ko pa habang hinahanap ko kung nasaan na nga ba siya banda nagpunta. At nakita namin siya ng nanay ko na nakatingin sa amin ng masama. Nanlilisik ang kanyang mga mata. At inamoy nito yung kanyang kamay. Yung kamay na pinanghawak niya sa tiyan ng nanay ko. Na parang biglang naging ibang tao si Aling Mildred. Alam niyo po yung tipong halos hindi na ito makapagpigil. Na nung inamoy nga nito yung kanyang kamay, sobrang nababanguhan siya doon. Ibang bango daw kasi yung naaamoy ng mga aswang sa sanggol, sa loob ng tiyan. Napakabango daw para sa kanila na talagang nauuhaw sila kapag merong buntis sa paligid. Lalo na nga kung bagong aswang pa lang, gaya ng hinala namin kay Aling Mildred. Agad ko ang niyaya yung nanay ko noon na umuwi na muna kami dahil hindi na ako komportable sa kinikilos ni Aling Mildred. Mukhang okay na rin naman yung matandang nahimatay. Umagang-umaga pa po ito Pero gano'n na yung ginagawa ni Aling Mildred. Isa pa, wala naman siyang kinalaman doon dahil buntis lang at matanda yung makakakuha ng libreng check-up ng araw na yon. Nung gabi na, sinabi nga namin kay tatay ang mga nangyari. Kaya pagkatapos maghapunan, hinasa ni tatay yung kanyang mga itak kahit gabing-gabi na. Sabi ng tatay ko noon, basta mga bagong aswang daw, hindi pa raw masyadong nag-iisip at mga agresibo daw yung mga ito dahil wala pa raw silang ibang iniisip kundi makapangbiktima. Wala pa ring mga karanasan. Yung laman lang ng utak nila kapag inaatake sila ay kakain sila ng hilaw na karne. Iba raw yung uhaw ng mga bagong aswang Kaya siguradong pupunta daw yun ulit sa bahay namin. Sinabihan din ako ng tatay ko noon na huwag matulog ng maaga dahil magbabantay-bantay daw muna kami. Delikado na raw kasi kapag isa walang bahala pa yung kakaibang mga kinikilos ni Aling Mildred. Bandang 11:00 po ng gabi noon, antok na talaga ako. Tulog na rin nga yung kapatid ko at yung nanay ko habang nasa labas naman yung tatay ko na hindi ko lang alam kung nasaan banda. Ako naman ay nasa kusina at nagtimpla na lang muna sandali ng kape. Habang nagtitimpla ako ng kape, nakaramdam ako ng kakaiba. Bigla akong kinilabutan na hindi ko maipaliwanag. Pakiramdam ko noon, merong nakatingin sa akin. Hinanap ko sa mga bintana doon sa may kusina. Pero wala. Hanggang sa mapatingin nga ako sa may maliit na bintana sa may lababo at napansin ko na merong mga mata na nakasilip doon. Natigilan ako sandali, pero nagtama talaga ang aming mga paningin. Nagkunwari pa rin ako noon na wala akong nakita, pero hinahanap ko na nga sa mata ko kung saan ko babanda na ipatong yung kutsilyo. Nainihanda ko nga kung sakaling merong mangyari. Bago ko pa man mahanap yon, sumulyap ako ulit ng tingin doon sa maliit na bintana, at wala na po yun doon. Agad ko nga ring narinig na meron ng tumatakbo sa labas ng bahay. Sinundan po agad yon ng mga sigaw ng tatay ko. "Nandito siya, anak! Nandito yung aswang!" Sigaw pa ng tatay ko noon, at naririnig kong parang nagpang-abot talaga sila ng kung anumang nasa labas. Dinampot ko agad yung kutsilyo. Narinig ko na nga ring nagising sila nanay, kaya sinabi ko lang sa kanila na wag na wag silang lalabas ng bahay. At ako na nga yung lumabas para tignan kung ano nga bang nangyayari. Paglabas ko po, Sir Dan, nakita kong dinudumog na yung tatay ko ng isang babae. Kaya tumakbo nga ako agad at gamit yung kutsilyo, nagawa ko pong saksakin yung binti nun. Buhaghag yung buhok nun at nagaangil na parang galit na galit. Dahil sa ginawa ko ay nakawala yung tatay ko, at tatagay na nga sana niya nung biglang merong sumigaw. "Wag! Wag, maawa ka! Wag mo siyang tagain! Asawa ko yan!" Sigaw ng boses ng lalaki. Paglingon namin, si Mang Elo yon. Pero hindi pa talaga namin makilala yung babae dahil ibang-iba yung itsura nito. Nakakatakot yon, pero dahil nandun nga si Mang Eloy, nakumpirma na rin namin na walang iba yon kundi si Aling Mildred. Niyakap niya agad ang kanyang asawa, pero panay pa yung angil nito at nagpupumiglas, kaya hindi namin binitawan ang mga armas namin. Nagmamakaawa noon si Mang Eloy sa asawa niya. Parang gusto pa rin yung tagain ng tatay ko. "Maawa kayo. Huwag niyong gawin yan. Ngayon ko lang din nalaman. Nagising ako at wala siya sa tabi ko. Bukas rin yung bintana namin sa kwarto at sa labas nun. Meron ngang mga bakas, kaya naisip ko agad na baka doon siya dumaan. Naalala ko rin agad na baka dito ito pumunta, at hindi nga ako nagkamali. Mabuti na lang at nagmadali akong pumunta dito." "Tama na, Mildred. Labanan mo yan." Wika pa nga ni Mang Eloy noon, na halatang hindi siya makapaniwala. Dahil sa ginawa niya ay unti-unting naging normal yung itsura ni Aling Mildred noon. At ang sabi nito ay hindi raw niya gusto ang ginagawa niya. Hindi raw talaga niya mapigilan eh. Wala raw siyang kontrol. Pero kumalma na rin ito. Nakiusap si Mang Eloy noon na sana ay wag naming ipagsabi. Tapos agad nga silang umalis. Kung hindi siya dumating, baka napatay talaga namin ng tatay ko yung kanyang asawa. Nanahimik kami noon, hanggang sa malaman na lang din namin mula mismo kay Mang Eloy na kinuha daw ng kanyang mga kamag-anak si Aling Mildred. Ang sabi pa ni Mang Eloy noon, mukhang sa kanila lang din daw nakuha ng kanyang asawa ang pagkaaswang nito. Lumipas yung panahon, at dahil na siguro sa mga nangyari at mga revelasyon, naghiwalay si Mang Eloy at Aling Mildred. Hindi na bumalik sa lugar namin si Aling Mildred, at nag-asawa na nga rin ng iba, si Mang Eloy. Ang sabi noon ni Mang Eloy, mas mabuti na rin daw siguro yon. Wala naman din silang anak, at hindi na rin daw talaga komportable si Mang Eloy sa pamilya ni Aling Mildred. Dahil mukhang gusto rin daw siyang gawing aswang. Hindi na nga namin nakita pang muli noon si Aling Mildred. At yun din siguro ang mas mabuting mangyari. Yung ipinagbubuntis naman ng nanay ko, naipanganak naman niya ito ng maayos. Hanggang dito na lang din po itong kwento ko at maraming salamat sa inyong lahat.